Hello, guys. Ate. Sa letra ng B. Bitin. Ngayon, yun ang Bitin na bitin. yan ang sinasabi ko kanina. Benten. Aman yung karton si ba na benten. Ayusin mo, ha? Sa letra ng O. Aroy, daw. 72. Sa letra ng G. 53. Sa letra ng O. 62. Ay, 67. Wala nga eh. Hinahanap ko nga eh. Bingguan ako nun eh. Buntis sa G. 60. Paano naging buntis yun sa senta? Ay, siyempre, oh, tingnan mo naman na, burod. 50 na may Diyos. Uy, dahan-dahan naman. Sa O, 6 na may 3. Kaya delikado bukas, hindi papasok yan. Sa J, Ton, 40 na may 8. ito kita ng Bluetooth. May mic. Nag-bluetooth na siya. Hmm? May naka-bluetooth. Naka-Bluetooth na. Sa letra ng B, 15. Tuloy. Sa letra ng O, 62. Sa O, 71. Sa N, 38. Sa INE, 45. Sa I, 30. Abidyo. Sa Uno, Uno sabi. Mama, huwag mong intindihin. Sa 9 sabi. Nagbababa ng gold yan. Gising pa ako eh. Sa 3. Pasok ulit kinabukasan eh. Di ba, pre? Sa 7. Sa 20. Ano ba yun hindi naintindihan na? Sa O, 74. 7 na may kasamang. Eto na, 75. Sa O. Gandahan mo naman. Oy, 5. Ayop na 5. Eto pa, hoy. 24. Ay. Ay, nako, nagdubli na 3. Sa, yung tao rito. Piras, sabi niya. 11, 11 na, 11 sa B. Piras pala ng Valentine. 17. Parang galing ng bola. 27, Say. Take lang meron. Walang 57 dito. Oo, wala
Adto. Patay.